Ligo ka na, Cheng! Swim na, swim! Cheng, Cheng, swim na! Ligo na, Ching! Ching! Ligo, Ching! Ligo ka, Ching, Ching! Uy, ligo na siya! Mabait na kamo to. Wow! Boy! Swim na, swim! Umiinom. Ligo na, ligo! Yeah! Isa. Yan, natatakot lang si Jose pa. Sarap! Oh, yan naman nagbasa to. Alam dyan. Swim na, swim! Yun. Swimming na siya. Oh. Ching ching! Ching ching! Ching! Paligo, Ching! Panis! Hugas itlog, hugas itlog. Yung itlog mo, kuskus mo. Yung itlog. Yun o. Hugas yung itlog mo. Yun o, hugas. Bao. Gusto ng isa mag-swimming. Oh. Bleh. No. Jangan na naman sing-sing ko ah. Hindi, isa takot na sa tubig, no? Dati,
lang. Kiking. Oh, nambabasa. King! Ching, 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 ching! Ching, ching! Ching! Sarap maligo niya, Noy. Relax, King. Ching, ching. Saan yung sa akin? Ako ng lakad. Ginawa na yan sa'yo. Hey, ligo na. Siya ligo. Aba, ang galing niya manisid ah. Galing mo manisid, Ching ah. Nanisid siya eh. Sisid na, dali. Sisid. Sisid na, sisid. Sarap fertilizer kain ng itik. Saan? Ayun o. Lalaki na ng itik niya dun. Oh, wala na siya. Ang galing ah. Nabilang ko silang biskwit. Ang pera. Oh. Baka dun. Ching, ching, ching! Oh, sumisisid yan. May gulay pa ba? Tahong. Dito ka na, Ching. Di pa ba kumain tomato? Galing ah.